Kamusturmgar ka MOTO WHEELS PH. Welcome back. Ngayong 2027, Patuloy par ring pinapertunian in Kawasaki Barako II kung bakit isa ito sa pinakakilalaang workhorse motorcycle sa Pilipinas. Kahit maraming bagong modelo na may modernong teknolohiya, nananatiling mataas ang tiwala ng maraming riders sa Barako II dahil sa tibay, lockers, at pagiging practical nito. Isa itong motorsiklong ginawa para sa matinding trabaho at panmatagalang gamit, kaya paborito ito ng mga negosyant, magsasaka, delivery riders, at maging mga tricycle operators. Ang 2027 Kawasaki Barako II ay gumagamit ng 177 cubic centimeters, 4-stroke, SOHC, air-cooled engine na kilala sa mayos na performance at simpleng maintenance. Ang makina ay kayang maglabas ng humigit kumulang 12.7 for horsepower at 13.1 Nm in torque. Hindi ito ginawa para sa mabilis na takbuhan, kundi para sa malakas na hatak lalo na kapag may mabigat na karga o parkit ang daan. Ito ang dahilan kung bakit maraming rider ang nananatiling loyal sa modelong ito. Available ang Barako II sa kickstart at electric start variant. Ang kickstart version ay may 4-speed manual transmission, habang ang electric start variant ay may 5-speed semi-manual transmission na nagbibigay ng mas maginhawang pagmamaneho lalo na sa araw-araw na biyahe. Perhong kilala sa tibay at madaling gamitin kahit sa mahirap na kondisyon ng kalsada. Isa sa pinakamalaking bentahi ng Barako II ay ang malaking 12-liter fuel tank. Dahil dito, mas malayo ang mararating bago kailanganing mag-refuel. Napakahalaga nito para sa mga rider na bumibiyahe araw-araw sa probinsya o gumagamit ng motosiklo sa trabaho. Bukod dito, kilala rin ang modelong ito sa magandang fuel efficiency kapag tama ang maintenance at mayos ang riding style. Pagdating sa disenyo, nananatiling simple ngunit matapang ang itsura ng 2027 Kawasaki Barako II. Ang matibay nitong steel frame ay nagbibigay ng dagdag na kumpiyansa kahit mabigat ang karga. Malaki ang upuan kaya comfortable ang rider at anchors kahit sa mahabang biyahe. Ang mataas na handlebar ay nagbibigay rin ng relaxed riding position na hindi agad nakakapagod. Ang suspension system ay idinisenyo para kayanan ang lubak at hindi sementadong kalsada. Ang telescopic front fork at twin rear shock absorbers ay nagbibigay ng sapat na comfort sa araw-araw na paggamit. Hindi man ito premium suspension, sapat ang performance nito para sa mga rider na naghahanap ng matibay at masahang motorsiklo. Sa braking system naman, gumagamit pa rin ang Barako II ng drum brakes sa harap at likod. Bagamat hindi ito kasing advanced ng disc brakes, sapat naman ang stopping power nito para sa normal na paggamit basta't mayos ang maintenance. Isa rin itong dahilan kung bakit mababar ang maintenance cost kumpara sa ibang motorsiklo. Isa sa mga dahilan kung bakit napaka-popular ang Barako II sa Pilipinas ay ang pagiging madaling i-maintain. Halos lahat ng motorcycle repair shops ay pamilyar sa modelong ito at madali ring makahanap ng spare parts. Dahil dito, hindi kailangang mag-alala ang may-ari kung sakaling kailangan ng repair o replacement ng piyesa. Kung ikor ay naghahanap ng motorsiklong gagamitin sa negosyo, pan-delivery, pan-tricycle, o pan-araw-araw na biyahe sa probinsya, isa ang Kawasaki Barako II sa pinakamahusay na pagpipilian. Hindi ito puno ng modernong electronics o digital features, pero binabawi nito ang lahat sa tibay, reliability, at mahabang buhay ng makina. Para sa presyo, nananatiling competitive ang Kawasaki Barako II sa Philippine market. Ang kickstart variant ay nagsisimilar sa humigit kumulang 91,500 Cuban pesos habang ang electric start variant ay nasa paligid ng 95,500 Cuban pesos. Sa presyong ito, nakakakuha kaya ang motorsiklong subark na ang maraming taon at napatunayang kayang tumagal kahit sa matinding paggamit. Sa kabuuan, ang 2027 Kawasaki Barako II ay hindi lang isang ordinaryong motorsiklo. Isa itong tunay na partner sa trabaho at panaraw-araw na buhay ng maraming Pilipino. Kung ang hanap mo ay matibay, practical, madaling i-maintain, at kayang tumagal sa kahit anong kondisyon ng kalsada,
marharap pantayan ang halagar at kalidad na inalok ng Barako II. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang review na ito, huwag kalimutan i-like ang video, mag-share sa inyong kaibigan, at mag-subscribe sa MOTO WHEELS PH. I-comment din sa ibarber kung pipilian mo ba ang 2027 Kawasaki Barako II o may iber kang paboritong workhorse motorcycle. Hanggang sa susunod nating video, ride safe lagi at ingat sa biyahe.